Sa kanang Saan naman lamang ni Bayna? Sila namang duwa at tagaan. Mungkin sa ulan ang naabot na mo ah. Lo. Kin, mama ni mo plato, Kin. Mga ulan tapos. Ramil. Napay kagwang mo. How nice it is. Ay, Yeah, we're doing vlog. We're doing vlog. vlog vlog. Yeah. Oh, good. Please like and subscribe. It's our business. Excuse me, sir. It's good na dear. We're supposed to be we put that way, but we were just worried because you can be said. So that's why we put that way. Ah, Yeah, you can. You can say hello. Ito you can do. Soy sauce and Yeah, some say hello. sauce and Say hello. How we go? Let's drink. For the COVID-19. Hain naman na ato ani. Wala pa. Saan naman yung mga kalakihan eh? Kung naabot na ito na mong order ng mga gutom, kaya hindi ka rin ito bukid, no? Ayan. Bibintan. Bot lang mo. Tofu. Ikaw lang. Sila kap nagyaw-yaw na kay gutom na. Kasi dito, sugdan na Ako nagkaon. kasabot sa mga pagkaon. Sugdan na nagkaon. Hindi mo magod na. Ito na nagkaon niya. Kaya tibo ang takaon pa. Maumuni yung pagkaon. Yaw yung pagkaon. Makasala na Tibo ang takaon sa pagkaon sa Korea na. Ang gitaw ay dahil bibing. Wani sabaw. Ang ilang sabaw dahil kay murag ketchup. Unya, wala ito ni mapunit yung kanon. Gamitan na. Gamitan na dahil. Nabi dahil ako sa akin. Kutsara ko. Maubit na Kutsara ko. Dahil, maubit na yung kutsara. Iyaga uloy mo. Mo yung kutsara. Ay, tinakot ko naman si Nix dahil. Nix, ano mo para lamig. Yun na dahil. Nagtulog akong laway dahil. Sige na kaya. Ikaw, sige na. Kami usap niyo mga tawanan. Nana, muna yung kinig si dahil. Ah, Tilawin ako. ayun. Sige na, tilawin na. Ah, naray mo kin. Muna yung king. Sige doon, paano doon. Ay, naray siya salad. Ano yung salad? Dahil, basta ganun kaan niya. Pero mo gusto mo. Muna mo gusto na. Ikaw nakikita na may imo. Dinuang mo kamura na ito pagkagaan ako. Wala, daghan mo kayo yung mga doon. Muna ako. Muna mo doon. God. Very nice. Kaya ka na isang wala kailan sa kin. Kung mga na ba ito iya. Kaya lahat mo na. So, kung kuwangan o kuwan doon, rice. Kanya, sa may kuwan okay. Kung kuwangan o rice, kuwan aha mo nagdaw kung samgyup salit. Sige na, kung sutaan, bigla. Pero naabot na yung mother, dagang yung mga doon. Mother na circle dahil. Snowball. Ano yung circle? Ako ni kuwan. Ito dahil? Mayroon ang ako diyan. Chicken feet nga ini. Rice ball ma'am, chicken feet. Rice bowl. Rice bowl puno. Dahil pasa na yung mukha, dahil Ano kainit. ginawag? Pangunaw sa matuko, kung magtinamot diyan. And then steam egg kuan sa Complementary. apil na siya sa Complement. Dahil mo rin mo gusto Thank dahil you ko. so much. Ganing rice ba nga kuan? Huwag ay butang sa ano. Di apil na siya din. Apil ng itlog din. Kanang pwedeng mga yung black meat sa to. Gamot eh. Ako na matlong. Butang sa lawa. Kaya matlong yun ang Muna, nangita ko kabuhan. Nangita ko kabuhan. Dahil ka kasi hindi nga apil kayo. Nagsige yung tawag ka ng... Ay, may lang bagira. Ay, bagira. Inaasa mo. Hindi kasi nagkapag black sa bagira. Hindi nga biting tanggoy kaya ka magsige sa jog ko. Ado kayo maagi mas inigap-gap din mo. Dahil ka na kanan niya mga gusto. Pura na tuti-tuti ay. Ang mga gandhi niya. Kari. Ano din niya? Dili ko lang nagkutututun. Ayun na kumakain ng tutoy. Dili kong tutoy dahil. Asa naman gusto hindi ka? Look like may uto. Ate Julie. Ate Julie. Ate Julie. We need you here. Ano yung sauce ko? Ano yung sauce? Okay ra? Ano ra ba na? Pangunaw na to. Dihan na lang kabibig. Ha? Ha?
Pangunaw na taon ang pobre. Nakita na kagbanggira dahil? Kita tong banggiro niya, dugay mo kapagawas kay kinahanglan sa nitay sa mga kamilan. Uy. Yan naman to, ano yung mga gibit-git? Limit man to. Asa yung limit ba? Ano? Ano mo mag-inuliran? Init mo dahil. Ito ang sahon. Nang lugsong daw ang mga taga-bukid. Wala mo yung nakabutang hotpot. Ako gabutaran nila dahil. Asa man ito? Dalawa ka itlog man siya. Bot lang. Ayun doon. Naingking indangan. Pagawa ko mainit Ano yan. yung white rice siya? Karang hindi gab-gab oh. Ano din yung rice? Di pwede mo ka mag-order ng white rice. Mag-order ka white rice, pwede na. Ako kung pila isa ka serve. 55. Ha? Okay lang na. Excuse me. White rice. Kung giba panggi Diyos sa'yo. Ah, Korean. Unsa naman ito na? Unsa kay nani doon? Yes sir. Diyan na lang natin siya. Unsa naman ito na doon? Ay, wala. Okay lang. Okay lang, okay lang. Kung mag-okay ko sa kay nani. Sa timbihan. Kung giba panggi Diyos sa'yo. Ang pangalan is kung giba. Kung give up na mo, ayaw mo ka on the race. Ay, May lami mga daligan. give up na mo. Kung giba. Lami di dari cookbap. Cookbap ko na ito. Lami. Ang sa nga nani, kung give up, kung kamo mo give up, ayaw mo ka, Ayaw mo ano ka, dire. Pero kung ganahan mo Korean, dari mo ka. Ang lami kayo. Ayan ka nang. Thank you. You're welcome. Wala ka na doon. Pagtilo po na ning. Pagtilo po ning kanong nga naay tutoy-tutoy. Lamig na ang akong order, order ay paano po kayo gutom na kayo? Kani masuod ni ba? Asa? Kanina. Kani po. Pwede ni kani. Kalahan. Kani kalahan nga Ya kay doon may. magprito ka diya. Kalisad ay. Pwede na ibutan sa bag. Mga taga-bukid ng tao, no? Tilaw, taning kisi-kinsi ninyo, Bi. Puro tayo. Nami lang ramen rin no. Korean mo di ba? Korean din na lang. I'm dead. Medyo. Yan, ada yang ramen. Ano mga Korean na kaon? Hasta laging kan ano, mag-tactics nila, no? Hindi nga pa mo magkano eh, duhara ka book na dala. Dura ka lugar. Hindi gaba. Ay, tingnan mo. Bahala ng mga tsika mo. Tingnan mo, kinakita ang drug. Ningit ako bangira. Ay, ang bangira. Malira, buhan eh, ang lila ito mo, buhan lapit. Ampay ka nila. Kasi kasa ka matang dali rin kayo na. Butangan nila gata. Yan. Nasaan ni Baktiyaw king para makubaw sa yung pagkawan ka. Sudad king. Eh, ini taga. Nya. Kano ko na rin utong-utong. Ako siya putong. Ah, wala din yung tanda. Kimbap rice. Ina ka man din tahong imo. Pinita sa kumbaga, uy. Gusto kang inis baga. Lagi nila ka. Bakit? Entertaining. Suti dia. Kini sige lu Rice pa. Rice. Kung di ba handi dito sa'yo? Kung di ba handi dito sa'yo? Okay, mini. Ang pangan. Nairatik ko kami sa ang ganda ko. Puno sa ugan naman ata. Hindi ba ko
Kanang dahon natak siya. Rakit na. Racket ko. Atik manday na ko. Nabawaan gid inday nga bil nga nasa tapat kanding. Kidatan din yung mga dahon-dahon papa. Sarap ang kanilang Korean food dito. Yes, please. Please, thank you. And bye. So, man ang nasa pikas mo na yung sauce sa kuwan? Kimchi? Kaite? Yes. One rice, please. One rice. Thank you. Here's your additional rice. Excuse me, sir. By the way, for the ubi mango float, we only have one left for that. One left? Yes. Hindi ka po lang. Okay na. I-serve na nako or after na lang. Para na. Sige. Pwede mo kayo sila nga. Sure. I'll bring So, yes. Sabaw. Sabaw. Thank Okay, you. sure. Ilan Basta yung lang. sabaw? Kamu, sir. Tanan. Tanan? Upat. Sabaw. Okay. Yun na po. Di na kadin na siya. Tanan na lang. Yun na ka din na siya. Yun na ka. Kaya na? Organic din pa nila. Marami mo na doon, ha? Ini kadang-kadang beli ada tiada semangat kan? Kin, Bagi sa kumayo. apa okey semangat kin? Hah? Excuse me. There's some soup or fill of the soup. Here. And one free mug. Okay. Enjoy your food. Talkuan mo na.